Araw makuha na kong 4,000 hours. Kulang na ko og 3,600. Dugay ba kayo? 3,400. Dugay ba kayo? Tanaw lang mo sa akong sulod sa sakyanan. Tanawan yung minabila. Liko dito. Bye-bye na yung minabila na ko. Kaya kabalo mo ko Tagalog. Liko kanan, kaliwa kanan. Mga kabalo mo na ko Tagalog. Kalito, kalito. Kanan. Kaliko, kanan. Oh, dito ta. Warta. Warta din na tato. Eh, 30 ba? Lupan. Ano tawag gini na router doon? Nakatawag. Rapid test naman na yun. Namay tubig natin. Ano kata ko? Kaliko kanan. Pagiling nga, video lang kaya kung ano kong hours. Putahin ako ninyo. Balag di mo tanaw sa kong video. Nakukuha na ninyo. Nakukuha lang ninyo kani akong video. Balag, tanawa lang. Tanawa o comment. Teka ng comment. Diyan ata makadagdag sa comment o kan sa imong reaction. Mining.
Misamis Oriental. Like lang o comment